Hi guys, it's Christine and welcome to our family budget. So today, gusto kong i-share sa inyo ang aking mga very simple na mga saving tips na gusto kong ibahagi sa inyo na alam ko naman na this is very common. Pero naisipan ko lang na i-share sa inyo kasi alam ko siguro meron pa rin mga mommies dyan na hindi pa rin alam kung paano nga ba makakasave sa like sa mga pwede lang itatapon na ng mga bagay, diba? Pwede pa lang natin i-recycle. So, yeah. So, let's get started. I know this is very common. Gusto ko lang sabihin sa inyo na sinishare ko lang sa inyo itong mga common na mga ginagawa ko. Just to show na ginagawa ko to para makasave. Ito yung way ko para mas makakatipid kami sa aming gastusin. So, ayun. So, unang-una is yung electricity. Parang laki ng namin, kuryente, kasi syempre, given naman yan kasi meron kaming computers. So, ayun. So, malaki talaga siya. But then, 2,000 pesos is parang hindi siya, parang sobra siya. Kung i-ano mo talaga. So, my way para makasave sa kuryente is nalaman ko yung TV is malaki pala yung consumo niya. So, sa mga smart TV, yung kanilang television, meron akong sa inyo na yun palang, syempre, smart TVs, sobrang maganda talaga yung view niya, diba? Sobrang maliwanag, compared naman dun sa mga old na mga TVs, diba? So, yung palang sobrang liwanag ng ating TVs, may kapalit pala yun, sobrang laki na bill. So, ayun. So, one way pala na makakasave ka sa yung smart TV is yung babaan mo yung level ng brightness ng TV. Yes. So, ganito yung ginagawa. Pangalawa is I do recycle all the plastic vlog ko na to sa last ng mga yung mga containers ng mga peanut butter, mayonnaise, lahat ng yon ginagamit ko talaga lahat as in lahat. My way para makasave ng pera kasi ang feeling ko naman sayang naman kung itatapon ko lang siya. So bakit pa ako bibili? I know hindi siya ganun kaganda, but at least ang gusto ko lang talaga is yung nakalagay lang siya dun sa isang garapon. Yung bang handy lang siya pag nagluluto ako, alam ko nandyan lang. So yun yung gusto ko pag nagluluto ako, yung naaabot ko lang siya. So that's all for today. So I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe our family budget and see you in the next video. Bye!